Hello guys, hello mga maiska. So andito tayo ngayon sa Red Bricks dito sa Yokohama. Merong Infinity Ball. Ayan. Infinity Ball light show. Hindi natin alam kung ano to. This is first time. So 3 days tong show na to. So this is the first day. Marami na nakapila. Ayan. So dito tayo sa dulo. Nakakuha tayo ng wristband. Ayan, free lang naman siya. Kailangan mo lang pumila. Ayan guys. Ayan, kailangan mo lang pumila para makakuha ng wristband. So titingnan natin later kung anong nangyayari dito. Kung anong ibig sabihin nitong show na to. Okay? So dyan na kayo guys ha. Panoorin nyo. Let's go!
drone tsaka yung dance nila. Ang galing sobra, di ba? So, dito tayo sa Red Bricks. Sana nagustuhan niyo yung show. Ayan, daming tao. So, tapos na. Don't forget to like, share, and subscribe. See you in my next vlog. Bye-bye!